Ibig sabihin ko sila. Kakaganda din eh. Oo. Nakakaganda yan, yung mga pulang ini. Oo. Ang mga akin ay pinagkaray ko siya, tabakalay digdi. Diyos na lalit kaya. Oo. Nakakamatay pala tong isda na to. Ay. So, alis na kami at kakain na. Gutom na. Okay, ayos. Diretso! Diretso! Magatuloy yan numero 1. Pagkakulay. Ang dagdag sa masira ila ako dyan. Dagdag sa yan, masira ang maamo. Arete. Ini. Ang kuya ka rin. Ang dagsa agara ka rin kuya. Pampano. Dagdag sa laban. Wala ko yun rin. Mananito ka yan. Aralabang yan. Kakaganda yan. Salabo yan o. Aralabang gabi na yan. Isus na lalit kaya. Ini. Iyo. Ito. Salaba. Jellyfish. Daming jellyfish. Oh. Jellyfish, ang dami dito, ang jellyfish. Ang dami hanggang dito. Ano kaya nangyari? Ang dami ditong patay na jellyfish o ang tawag sa amin salabay. First time kong makakita dito ng salabay. Ha? Pirada! What's up mga kabiyag? It's me again, JBiyag TV. So magandang araw sa inyong lahat. Ang ganda ng araw ngayon. So nandito pa rin tayo sa aking munting bayan sa Pasakaw, Camarines Sur. Kanina pag punta ko dito, may napansin ako parang akala ko mga basura. Then after ko magbenta ng isda, pauwi na ako, chinek ko nga. Parang akala ko mga plastic. Then may yung iba tinitingnan nila, akala talaga nila basura. Nung nilapitan namin, wow, napawaw ako. Yung pala mga dikya. Oo, mga dikya. Ito meron nga dito, dikya. Ito. Ang tawag sa amin dito is salabay. Jellyfish na malalaki. So first time ko makakita nito dito sa aming bayan simula nung bata pa ako. And usually mga nakikita ko ganito mga maliliit lang, pero wow, ngayon ang dami at sobrang lalaki. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kadami. Ito guys kung makikita nyo as in, makikita nyo parang basura sila. Hanggang dun, hanggang dito, ang dami talaga. Ewan ko kung anong ibig sabihin nito. Kung makikita nyo hanggang dito, kasi nga yung high tide hanggang dito, anong high tide, so umabot dito yung mga jellyfish or yung mga salabay. Kada ako lang hanggang duman pala na Col. Ibig sabihin ko sila. Kakaganda din eh. Oo. Nakakaganda yan, yung mga pulang ini. Oo. Ang mga akin ay pinagkaray ko siya, tabakalay digdi. Diyos na lalit kaya. Oo. Nakakamatay pala tong isda na to. Ay, dikya na to. Dikya. Tingnan yun Ito yung grabe niyan. Ito yung
galamay niya. So may mga bata pa naman naliligo dito. Buti kahapon siguro walang naligo. Grabe talaga, as in. Siguro hanggang doon baka abutin to no na daan-daan lang naman siguro. As in ka. Ewan ko ba kung anong ibig sabihin nito. Pero nakausap ko yung isang mangingisda kanina. Hanggang doon, sabi nila maganda daw to kasi ibig sabihin may marami yung parating na isda. Kasi ngayong summer season na dito ng isda. Hopefully magandang sign to sa aming mga mangingisda dito sa Pasakaw, Camarines. Oh, ang dami talaga, as in. Ang ganyan dito. Oh. Ano takadakol digin sa labay? Ayun oh. Daro ko lang ba ano? Iyo. Dami.